Napag-aralan natin nung nakaraang kagabi na ang pinaka-ultimate na mensahe, pag nakabasa tayo ng salitang salvation or redemption, kasi yun ang usual marinig sa pag mag-usap na tayo ng spiritual na aspito. Kahit anong relihiyon, yun naman talaga pag nakakita ka ng simbahan, isa lang ang meaning dyan, salvation. Isa lang din ang kanilang hangarin, kaligtasan. Isa lang din ang hangarin. Basta makakita ka kahit anong simbahan, Makatoliko, Masaksi ni Jehova, Mabaptist, Protestante, Sabadista, isa lang din ang meaning niya. Ang mga simbahan na yan ay ang kanilang pinag-usapan, salvation, restoration. Yun lang ang pinaka-essence niya. Pero pag sinabi nating salvation, restoration, ang tawag niya, generic siya na word sa lahat ng faith-based, no? Faith-based, especially Christians. Judaism ay mayroong slight difference, maliban na lang sa Messianic Judaism. Okay? Maliban na lang doon. Pero sa karamihan, no? For the Christendom ay salvation or redemption. Pag sinabing salvation and redemption, ang pinakadulo niyan sa kwento na yan, ang pinakadulo ba, the last act of God is to restore us to eternity. Ang sinasabi diyan, eternidad. Ibalik tayo because no more death, no more pain. Yun ang pinaka-essence ng last dulo ng salitang salvation or redemption. So ngayon ay midweek para sa ating mga kapatid na kung hindi man kayo nakarating sa church, pero ang ibang sa inyo galing na siguro sa church, ay ating purihin ang Panginoon na nandito tayo sa linyage. Happy midweek. Pastor Sam Escosora, kay Sister Sally Morelia, Aisa Natheo Lacheca, kay Sarah Jen Bolotano, at sa kanyang may bahay na nasa naglalakbay, no, sa isang sa malayong lugar, possibly in Europe right now. Kung baka nanonood si Tonyo, magandang gabi, baka umaga dyan. Kay Liz Mara, kay Virgilin de Cuenca Santos, kay Sir Elias Maladhay sa Makati, kay Rugin Bulutano na kapitbahay namin, kay Eunice Aclon and Alquizar family, Architect Arnel Villacampa, kang LV Sadiasa Marahas, kay Menda Arienda, Pastor Jimmy Sabandal, Lelibet Chavez, Nining Aclon Alquizar, kay Leo Pasco, Maricel Dijeto, kay Wani Maldita May. So dito mga kapatid, ang ating pag-aralan ngayon, ang ating titingnan at ang ating makikita na salita ng Diyos ay itong suhito, subject na tinatawag nating Ebanghelyo. Kasi pag sinabing Ebanghelyo, connected agad siya, equated agad siya sa sinasabi nating gospel, good news, no? Ebanghelyo, gospel, good news about Christ, redemption. Okay? Ang pagliligtas ng Panginoon sa atin. So, nandoon na mismo, no? Sa salita ang pagliligtas. Bakit kailangan tayong iligtas? Sa panahon nga ngayon ay kung pwede pa ng Panginoon, dating ka na, hindi na namin kaya ang mundong ito. No? So dito, ang Ebanghelyo na hindi maipangaral ng sanlibutan. Ano kaya itong hindi maipangaral ng sanlibutan? So the point na ating titingnan ay yung mensahe ng Great Controversy, na ang Great Controversy, labanan ng katotohanan at ng kamalian. Kasi mayroong antagonist, mayroong rebuildy, no, na creator. Yun ay tawag natin sa kanya ay si Satanas, Satan. So sa motive ng Great Controversy, titingnan natin dito na paano niya, no? Paano niya i-destroy ang mensahe o i-deceive ang mga tao sa mensahe ng Christ is coming, right there. So ang Christ is coming, isang doktrina yan, kapatid, ng Biblia. It's a Bible doctrine. Kasi yun ang pinaka-last na act of God in redemption. Kaya nga, coming siya, kasi iligtas niya tayo na. Tapusin niya na.
Kaya may kasabihan dito sa isang author, sabi niya, the biblical doctrine of Christ coming in relation to the completion of His work of restoration. Yung doktrina sa Biblia ng pagdating ng Panginoon in relation to the completion na kumplituho na yung kanyang work of restoration, connected siya, conveys, nagpahayag ng isang panahon, espesyal na panahon. Anong panahon na yan? Na where His Creatorship and Divinity nagtayo, hallmark, nagpakita, hallmark the relationship that continues for eternity. Yung relationship na na-build sa isang creator and a created being. Sa created being, nandoon yung worship. Sinong wino-worship? The creator. Yun ang tawag dyan. Yun ang relationship na nasa Biblia, kapatid. Ang relationship na ito, ang tawag niyan, yung act of relationship. Yung act ba, yung movement ng relationship, ang tawag niyan is worship. Kapatid. Tandaan palagi natin yan. It's worship. So itong second coming ni Jesus Christ ay talagang sinisentro siya ng kaaway na hindi natin mamalayan yung bigat ng mga dynamics ng biblical injunction. Bakit? Napaka-importante yan. Hindi yan simpleng mensahe. Kasi ang Christ coming, dito rin sa movement ni Kristo na ito, dito rin ipinasok ni Satanas yung movement niya na tinatawag niya ng Biblia na transform as an angel of light. Siya rin ay I will be like the Most High. Yung intensyon ba, yung intensyon ng panggagaya ay dito natin makikita sa mensahe, sa doktrina ng second coming or Christ coming, my friend. Kaya napag-araman natin kagabi na dalawa lang kapatid ang theology na nag-exist sa planet Earth ngayon. Bakit dalawa lang? Kasi pati yung walang pananaw na ganyan ay nadala sila sa movement na ito. Yung movement na theology, belief in God, yung theology, post-millennialist. Ang ibig sabihin ng post, after 1,000 years, saka pa daw darating si Kristo. Yan. Coming niya. Nasa post-millennialist theology, na in 1,000 years, magkaroon ng kaganapan ang mga tao sa isang blueprint na gawa din ng tao. Pero gawa ng tao na may kaakibat na mga spirituality. Kaya ang theology na ito, seemingly, ay talagang biblical ang kanyang dating. In fact, ang theology na ito, naging global philosophy. Bakit naging global philosophy? Kasi we are all God's children. Inasmuch that we are all God's children, ang gusto ng mga anak ng Diyos ay kapayapaan, love, unity. Kaya sa napakatagal ng panahong takbo ng mga taon, simula noong taon na sinasabi ng Biblia, no, the restoration of this power, no, makikita natin na ang produkto ngayon na naging global philosophy siya, ang material evidence. Ay hindi na, yung tinatawag natin self-evident kasi makikita na natin ang lahat ng mga presidente ay nagsama-sama, ang kanilang mga summit ay isa lang ang kanilang pinag-usapan, ang tungkol sa pagkakaisa na makamit natin ang kapayapaan at pag-uunlad, yung sinasabi diyan. So dito natin maintindihan na ang movement ng planet Earth ay talagang napaloob siya sa salita ng Diyos.
Kaya nga si Ellen G. White din, sumulat din siya. No? Sumulat siya. Ginamit din siya ng langit para isulat niya. Isipin mo ito, 1888 pa ito na nasulat niya. Taon 1888. No? Anong isinilang ba si Rizal? 1891. No? So 1888, namatay si Rizal, 1896. So buhay pa si Rizal dito. Naisulat niya ito. The wide diversity. Yung mga movement ng nakaraan na malayo ang agwat ng mga paniniwala ng mga Protestante, kaya kanya-kanyang mga Protestante dyan, walang mag-iisip na magkaroon ng isang pagkakaisa na hindi maaring magkakaisa sila. Sinabi dito, but there has been for years, sinabi nila, in churches of Protestant faith, strong and growing sentiment in favor of a union based upon common points of doctrine. Bakit, kapatid, na magkaroon sila ng common point of doctrine? Kasi nga yung rapture at saka yung purgatory ay everyone will go to heaven. Wala talagang maiwan kasi ang purgatory, makasalanan ka, i-purge ka lang doon. Tapos yung rapture, ira-rapture ka lang kung karapat-dapat ka na. Yung hindi pa ma-rapture, ayun sila, may mga kasalanan pa. Kaya nga, mabago pa yan sila, babaguhin pa yan sila. So itong common points of doctrine, na-generate siya dahil nga dyan sa tinatawag nating yung post-millennialist theology. Bakit? Kay Satanas bang doktrina yung love? Kay Satanas bang doktrina yung cooperation? Hindi talaga. Pero mayroong sinabi ang Biblia na manggagaya siya. Di ba? I will be like the Most High. I will ascend my throne above. Paanohin pa niya. And He transformed as an angel of light. So pag wala itong ganitong Bible verse, ay talagang mahihirapan tayo na, paano mo sabihin yan ay kay Satanas dyan? No? Kaya ang common line ng movement ng planet Earth ng ating generation, is unity, peace, and prosperity. Yun ang theology. Yung theology na yan, ay talagang yun din ang basic component ng humanity. Sino ba ang tao sa church? Sila din ang tao sa sosyedad, sa community. So yung community sila, in other words, dito natin makikita na hindi talaga pwede maghiwalay ang church and state. Because they have the same subject. Isa lang ang subject, humanity. Kaya nga, naging movement ng political ideology ngayon, yung unity, peace, and prosperity. So sa theology, ang language conversion. Itinatawag na i-convert niya natin. Pero sa political word, language niyan, values formation, moral recovery, tinatawag natin kami, morality ng humanity. So dito ang theology na ito, na naging political ideology, na ito ngayon matagal na, kapatid, matagal na. Ngayon, 2020, COVID-19 na nga eh. Kita mo na yung automatic na after a week, agad, humanity movement na yun. Face mask, then, yung stay at home. Pero itong pre-millennialist na darating na si Kristo, kasi ang 1,000 years, bibilangin pa yan. The 1,000 year counts at the coming of Christ. Kasi yung 1,000 years, saan natin i-experience? Saan natin i-experience? Sa langit, kapatid. Doon yan sa langit. Bakit tayo dalhin ng Panginoon doon sa langit? Kasi dalhin niya tayo doon to experience the divine presence in the kingdom of God. Kaya nga, special talaga yung 1,000 years. Special yan in the sense na sa God's time cycle ng kanyang work of restoration, 1 to 7 din yan. 6,000 years, then another 1,000 years, we will be in heaven. After 1,000 years, ibalik na tayo sa planet Earth. Ganon din yan sa work of creation. 6 days, he labored, but on the 7th day, it is the day of the Lord. Yan ang sa Panginoon.
Divine yan, kapatid. Kaya nga hindi tayo, sa araw ng Sabbath, divine yan. Hindi yan atin. Araw yan ng Panginoon. That is the day of the Lord. So divine yan. Kaya tayo, dadhin tayo. We will be brought by God in a divine space, matter, and time. Dalhin niya tayo doon sa langit, kapatid. That must be established in our concept. Pero dahil dito, makikita natin ngayon yung movement ng gira, yung gira ng truth. Paano gagawin ng kaaway ni Kristo na yung kanyang pronouncement na I will come again sa 2,000 years ago ay kanyang tanggalan ng kahulugan. So magkaroon siya ng movement din. Yung movement niya na mag-create siya ng isang mundo na talagang kapapaniwala na magkaroon ng 1,000 years of peace and prosperity. Yung nakakainggan niyo ba na masarap? Na, what a life kung magkaroon tayo ng peace and prosperity. No? So dito natin makikita, kapatid. Diyan na lang, dito na lang. Makikita mo na agad yung tinatawag nating peace, unity, peace, and prosperity. Di ba? In unity, there is peace. In peace, there is prosperity. Pag sabihin mo naman na yan ay kay Satanas, hindi ka na maintindihan yan. Paano ka maintindihan na unity is a virtue, is a value? Peace. Who is Christ? The Prince of Peace. Ang ganda niya ganyan. No? Na may sinabi pa nga, blessed are the peacemaker. So dito natin makikita nga, kapatid, na itong movement ng theology na ito, na sinasabi ni Kristo, ay maging global philosophy siya, na ang ending nito, ito na sa ating generation. Kaya last month, nagkaroon ng round table. Ito ang material evidence niya. So truth stands by itself. Makikita natin. Last June 11, 2020, na sa Amerika, sa gulo na nangyari sa COVID at saka kay Floyd George doon, ay talaga nagkaroon sila ng transition to greatness. Nagkaroon sila ng round table at doon mo makikita na ang nakapaligid pala, isipin mo, yan, hineld ito doon sa Gateway Church in Dallas, Texas. So doon, sa round table na yan, nandoon ang mga prominenting mga religious leaders of the world. Nandoon sa Amerika. So sila, makikita mo ngayon, the church and state are getting together. Kaya nga dito, nandoon si Pastor Robert Morris, hosted on Thursday President Donald Trump, and the black leaders who addressed the long-standing problems of race relation in America and steps to reform and rebuild the nations. So dito mo makikita sa picture yan, publish naman ito. It's not conspiracy theory, my friend. Dito natin titingnan ang event. Yung mga event na huwag tayong maglagay ng kulay. Tapos parang naging ito, may mga sikritong mga agenda yung mga tao na yan. Kapatid, intindihin naman natin ang ating pagkatao na ang ating faith conviction because we believe. We've been initiated to believe. We understand on a concept. Concept forms the belief. Belief becomes faith. So dito natin maintindihan, sabi nga nila sa discussion na yan, na restoring, rebuilding, and renewing. Yun ang kanilang konsepto, kapatid. Nandoon yung former NFL player. Mga prominente yung tao, kapatid. Siguro, marami sa inyo. Tapos sinabi ni Trump na he is the president. I desire for law and order. Law and order daw siya. Yan ang kanyang concern. Yan ang kanyang plataforma, kapatid. Sabi nga ni Bishop Jackson, church needs to come together. Oh, bakit nakapagsabi? Noong una, magkadibati, mag-away-away pa. Pero ngayon, 2020, kasi matagal na movement ito. Matagal na movement itong magkakasama-sama ang mga anak ng yung mga believers faith-based. Kaya according to Jackson, na ang problema ng mundo ay kailangan ang church na ngayon ang magsolusyon. Sabi pa niya, he outlined that throughout history, the church came together to bring solutions. Kita mo, bakit kanya magsalita itong protestante na ito? Saan kaya niya inom ito? Anong relasyon ito doon sa Revelation? Mayroon tayong episode. Kaya nga, mauna tayo sa Mount of Olives. Kaya nga, kayo nga bago lang nakapanood ngayon. Marami,
Panuorin nyo talaga yung first night, second night, third night. Kasi progressive ito. Progressive learning natin ito. Kasi si Kristo din, progressive din yan. In-arrange ito, kapatid. Now, let us give due respect and justice to Christ who delivered it, na ini-arrange niya ito. Kaya ako I'm encouraging you to view the previous night. Isipin nyo, ang church na daw ang solusyon. It was the church that began the abolitionist movement. It was the church and white and black working together that started the NAACP. It was the church that lived through the civil rights movement. Kita mo yan? So, mga movement ng planet Earth na nagbigay ng solusyon sa problema ng gobyerno, it is the church. Sabi niya. So, history is telling us, sabi pa niya, the church needs to come together. I believe we can unify better than any group. So, maintindihan na natin ngayon, kapatid, na ito na talaga ang ating generation. Kaya sabi nga, I challenge you, Christians, black, white, Asians, let's come together and let's provide a safety net. And then we'll work with business. And then we'll work along with the administration. Pagbasahin ito ng conspiracy, ibig sabihin ito nila, ito ang plano nila. Nakaplano na ito. Kapatid, common sense, when humanity is facing this kind of a problem, where we are all involved, therefore, we must all get into the solutions. Hindi naman tayo sinabihan ng mga yan ang dapat gawin nyo. Kasi this is basic. Kasi ang ating anthropos, human as we are, man, ang ating pinaka-description, di ba? Ang una talaga sa tao natin, din siya nawag, self-preservation. Kailangan unahin ang sarili, you have to preserve life. So dito natin maintindihan, kapatid, marami na itong mga sinasabi sila dyan, na it's about God, the church that come together. Sabi pa na isang Brewer, isang NFL player na National Football League player, si Katsia, sabi niya, we need God. So marami ng mga mouthpiece ngayon na hindi mo akalain sa the last 50 years. No? Previous to that ay iba ang mga concern. Ngayon, nagkaroon tayo ng common concern. Kasi nakikita na natin, pinag-aralan natin kagabi. We have the same problem, common problem, so we have common solutions. Kaya sabi niya dyan, we are in a spiritual warfare. Sabi niya, isipin mo, in a player, national football player, we are in a spiritual warfare. We cannot fight this battle with flesh and blood. We cannot fight this battle with politics. You cannot politicize operations. At sabi niya, pinag-usapan niyo kay George. So yung mga prevailing problems ng humanity, conscious na ang lahat ng tao na, solusyonan natin ito. Mamatay tayo lahat nito. Magkagulo ang mundo natin dito. May problema pa sa COVID. May problema pa sa calamities. May problema pa sa global warming. Ito pa ngayon, itong mga black and white, itong ating generation. So dito natin makikita na yung movement ng unity, peace, and prosperity, bakit naka-generate ng napakarami agad yan? Kasi matagal nang na-inculturate. Ayun. Saan kaya nagsimula yung inculturation? Bakit yung pananaw ng mga national football player, pananaw ng iba't ibang leader ng mga protestante, pananaw na nagkakaisa na sila sa maraming movement na matagal na, kapatid. Sa sunod nating episode, bukas makikita na natin. Palalim at makikita na natin, kapatid. Kaya sabi ni Ellen G. White, galing talaga ni Ellen G. White. Huwag na natin tingnan kung sino. Basta ang sinabi niya, 1888, taon 1888 niya sinulat, sabi niya, Papist. Now, talks about the papacy. Protestants and worldlings about the politics, the world, will alike accept the form of godliness without power. And you will see in this union the grand movement. Wow. Ano yung grand movement na yan? For the conversion of the world and the ushering in of the long-expected millennium. Si Ellen G. White,
nagsulat tungkol sa millennium, na ang planet Earth, na ang Papist, Protestant, and the world will come together. Magkaroon sila ng malawakang movement for the conversion of the world and the ushering in of the long-expected millennium. Kaya nga ang great controversy na libro na yan, grabe, pinamigay, kapatid. Marami nga nagbibigay niyan. Pero hindi nila nakita yung pinaka-importante. Kasi nahaluan nga ng conspiracy theory. So ito nga, hindi nila nakita ito na ano. Kailan na-fulfill ito? Bakit mayroong millennial peace through love and Christian unity? Tingnan nyo ang lahat ng schools nyo kung saan bansa tayo, kapatid. Di ba isa lang ang program niyan? Isa lang ang program. Lahat ng munisipyo, city hall, ng lahat ng bansa. Pero mayroong event na dinescribe si Ellen G. White na exactly talaga. Na nagsimula siya right on time, na with the right language and the right words. Ano yung grand movement? Pag i-check natin ang history, present history, just recently in our time, walang ibang grand movement na nangyari sa planet Earth except that was in the year 1999 na nag-prepared ang whole nations of the world para pasukin na natin ang new millennium. Saan kayo makahanap na ito ay isang religious concept, religious program, pero ginastusan ng iba't ibang bansa ng gobyerno para i-celebrate ang ating pagpasok sa the new millennium. Di ba? Ang tawag niyan, kapatid, Jubileum 2000. Bago pa ang Jubileum 2000, in 1994, sumulat na si Pope John Paul II. Kaya nga makikita natin yung special na mention sa Bible, si Pope John Paul II. So makikita natin, sumulat siya ng Tertio Millennio Adveniente. That was 1994, kapatid. So dito niya isinulat, pero si Ellen G. White, 1888 pa, na magkaganito ang planet Earth natin. Kaya pag binasa natin ang Vatican Information Service, no, sa year November 20, 2000, no, we back 2000, pero bago pa ang year 2000, nandito naman ang kaibigan natin mga Katoliko ngayon, nasa nakapanood ngayon. Okay? Alam natin na mayroong 3 years na preparation. The year of the Father, the year of Jesus Christ, and the year of the Holy Spirit. 1997, 98, 99. Malawakan preparation yan, kapatid. Malawakan preparation yan. Kaya gusto ko, ano sa inyo na we based on facts. We based on the movement. Babasahin natin ang movement. Pero ano yung mga philosophy? Ano yung konsepto? Ano yung theology? Walang conspiracy ito, kapatid. Ang gumagawa ng konsepto ng conspiracy ay kaaway lang mismo. Gawa siya ng kanyang sariling blueprint na atakihin niya ang kanyang kaaway. Pero makikita nyo, kapatid, makikita nyo ito. No? Sa ating ngayon, nasa online, no? Sila si Rinaldo Hulungbayan, Misra M. Sa taga Mindoro, kay Misra M. Perlas, Villegas. Sa lahat sa inyo dyan, na nanonood dyan, sa Mindoro. Kay Matt Jim, Faraway, okay? Kay Rusa Marquez Pascual, regards sa inyo dyan. Kay Socorro Bernaldo, kay Gray Lins, okay? Kay DC Aranal, Janice Edrada. Hopefully, sa inyo, makarelate na kayo, kapatid. Kay Duel Resila, Celeste Magno, Mercy Aranco, Aida Pacondan, okay? Kay Saul Eliazar, kay Mats Murillo, Irma Gandia, Alfredo Oy, kay Darly Rosana, Julieta Panganeban, kay Lenis Luan. So, these are online, they are watching right now, just not simply grabbing by, we have to listen, we have to view and understand para hindi tayo madala. Grabe, kapatid, yung ating generation, indigna, napakahirap i-undo sa mga Sabadista, yung conspiracy theory. Napakahirap talaga. Pero hindi, masense nyo naman na kung narinig yung ganito, ibig sabihin, there must be something that Christ had provided. Itong ebidensya sa kanila. Jubilee is a time for conversion and joy. Kanilang dokumento ito, kapatid. Is a time for conversion
and joy. November 20, 2000 yan, kapatid. Pero prior to that 2000, in 1997, 98, 99, kasi ang Jubilee, biblical yan, kapatid. Sa Old Testament, pag Jubilee, kailangan i-liberate. Kaya ang meaning sa Jubilee, after 50 years, i-liberate ang tao. Kung ikaw may utang, tanggalan ka ng utang. Kaya sa mga political minds, no, sa mga political people, sa mga bansa, hindi nyo namalayan na nagkaroon ng debt relief program. Tanggalan ng utang ang mga bansa. Saan ba kinuha yung debt relief? Kaya nga ang Pilipinas, ang Brazil, tinanggalan kasi hindi na kayo makabayad ng utang nyo, pati pa interest nyo. So, i-relieve kayo kasi mayroong Jubilee. So, yung konsepto ng Jubilee, talagang it goes down to the basic tenets of the political world. Kaya mayroong ganyan, kapatid. So kung sino man nag-aaral dyan, nagtuturo sa academe, no, kailangan matingnan ninyo na napakabuhay ng salita ng Diyos at saka yung writings ng great controversy, kapatid. Kaya yan na din ang libro na sinulat ni Ellen G. White as per record na gusto siyang inattempt siya ni Satanas na patayin siya. Sa lahat ng librong sinulat niya, yan lang ang patayin siya ni Satanas. Kasi yan ang libro na nag-unveil, nag-reveal, no? Nagpaliwanag ng detalye, ng dynamics, no? Ng dynamics ng closing movement, ng story of redemption. So kita mo yan, kapatid, no? Yung tinatawag natin. Kaya yung page 588, Great Controversy, a grand movement. Walang grand movement, kapatid, na nangyari sa planet Earth for the first time in human present history na nagkaroon ng unified para i-celebrate ang pagpasok ng planet Earth sa new millennium. Ang tawag niyan, Jubilee Celebration. Jubileum 2000. So yan ang kanila. Mayroon akong kalendaryo na nabili sa 1999 sa SM. Hanggang ngayon, hawak-hawak ko pa, tinago ko pa yan na kalendaryo. Kaya doon mismo mababasa doon yung salitang conversion. Pero pinakita ko sa inyo, kahit i-search nyo yan, yung Jubileum, exactly ang word, pinaka-intent niyan is for the conversion of the world and the ushering in. Si John Paul, sumulat siya ng at the threshold of the third millennium. So napakaganda ng mga write-ups niyan, mga libro na nasulat, na nagbigay ng magandang tanawin, magandang kinabukasan ng buhay ng sanlibutan. So kaya nga sabi nila, like Moses, this greatly loved Pope wants to usher his people to the threshold of a better world. Ang ganda. Kaya ang tawag pa niya, new springtime for the life of the small. Tercio Millennium Adveniente. So, si Architect, merong dokumento niya noon, sinishare ko kay Architect Villacaba, way back in 2000. Kasi we started this series of presentation way back in 1990s pa, kapatid. 1990s pa. Kaya nga mayroon tayong kaibigan, si Lowell Villan, we shared this one way back in 1989, 1990, itong movement ng Great Controversy. No, movement ng Great Controversy. Kaya dito, ang Tercio Millennium Adveniente, sabi niya ito, therefore the year 2000 ought to represent an extraordinary great jubilee, not only for Christians, but indirectly for the whole humanity. Ang ganda, kapatid. So itong konsepto na ito, spearheaded by a philosophy, mobilized, generated, and engaged all humanity. Talagang na-engage ang buong tao sa mundo, kapatid. Itong kalendaryo na pinicturan ko, itong kalendaryo, hawak ko pa yan ngayon na nabili, kalendar, Jubilee 2000 calendar. Sila, Holy Year is a period of conversion and grace. Exactly. Paano nangyari? Sinulat ni Ellen G. White na ang grand movement for the conversion of the world and the ushering in of the long expected millennium. So, millennium ang in-expect nila, kapatid. Kaya noong 1999 na nagkagulo ang mundo sa tinatawag na yung computer bug,
na matatapos na daw ang mundo. Marami akong na-encounter sa, paano matapos ang mundo? Na nasulat ka ni Ellen G. White yan. Maraming nagalit sa amin noon. Marami na, sino ka ba? Wala ka mang alam sa computer. Bakit ang computer ay mag-breakdown kasi wala na siya sa year 2000. Wala ng January 1, 2000. Kasi ang ending 1999, magputukan ang nuclear, matapos na ang mundo. Ganito na ganito. Sabi ko, hindi talaga naintindihan ng great controversy. That was 1999, kapatid. So dito, ang kalendaryo na yan ay conversion talaga ang intent. Kaya yung Great Jubilee of 2000, sinabi pa ng kanilang dokumento, kanila ito, na huge effort to involve other Christians in the celebration. Bakit i-celebrate? Kasi biblical ito. Jubilee. Ang meaning ng Jubilee, every 50 years. Nasa Leviticus yan, kapatid. Mababasa nyo yan. Yung experience ng Israelites, kapatid, na yung nakautang, pagdating na 50s, di ba kabayad? Burahin na yan, wala nang utang yan. No? Yan ang meaning niyan, kapatid. Kaya i-celebrate yan. Kasi yung teachings, yung advocacy of love and unity, compassion, ay hindi ngayon lang. Matagal nang naka-programa yan, kapatid. It's a program. It's a mission statement established in 1965. So, ang kailangan nating maintindihan, ano palang nangyari sa 1965? Nasa Bible kaya, sinabi kaya ng Bible, ang isang kaganapan sa 1965. Naisulat kaya ni Ellen G. White ang mangyari sa 1965. Kasi kung 1965 pa, ilang taon na? So, naka-generate na ito ng isang generation na inculturate na. Kaya ang behavior natin ngayon, kaya nakikita na natin ang material from the top to the bottom. Kita na natin yung pagkakaisa. Kaya nga, doon na rin gumana ang religious pluralism, ecumenism. Dito natin makikita, kapatid. Kaya nga sa kanilang dokumento nga in Roman Catholic tradition, a jubilee or holy year is a year of forgiveness of sins and also the punishment due to sin. Kaya hindi kayo nakalimutan natin na on the same year, January, the same year 2000, the year 2000, nang pumunta si Pope John Paul sa Jerusalem, humingi siya ng tawad sa nangyari na pagpatay sa mga Hudiyo sa panahon ng Inquisition. Sa lahat ng namatay sa Inquisition, humingi si Pope John Paul II ng forgiveness. Kasi ang Jubilee is a time of forgiveness. So they are the best example of how to live a Christian life. Napakaganda ito. Kasi yun ang kanilang belief, kapatid. Kaya nga sinasabi talaga ng great controversy. Sinabi niyo, ito ang kalendaryo na pinicturean ko. The same calendar said, the Jubilee is a time for conversion and it could be the last chance to escape eternal damnation. Bakit? Bakit ito na ang last chance to escape eternal damnation? Ito na ang panahon ng conversion. Kaya hindi nyo na malayan na ano ba yung mga turo advocacy? Ang word yan is advocacy. Para magkakaisa tayo because we are all God's children. God is love. Siyempre, God is with us. Alam mo kapatid, bakit last chance yan? Kasi in 1917, meron tayong special episode yan. Ano ang nangyari sa 1917? Sa mga historians, sa whole world, may nangyari yan. Ang tawag yan, Bolshevik Revolution in 1917. In 1917, yun din ang taon na nagpakita si Virgin Mary, according to them, in Fatima, Portugal. Nagkaroon ng tatlong bata, yung tatlong bata na binigyan ng tatlong mensahe, na yung pangatlong mensahe ay doon lang binasa ni Pope John Paul II ng December of 1999, kaya nga, the year, kailangan i-convert na ang mundo kasi magkaroon ng nagkaroon ng salot pag hindi tayo nakakaisa. In the last chance to escape eternal damnation. Ganda, kapatid. Imahimahin natin yan, kapatid, ha? It's a basic history na hindi binulag tayo ng kaaway, kapatid. Kasi bakit? Nilunod tayo, nalumusta ba? Sa Bisaya pa, sa conspiracy theory, mga kapatid. Grabe no? Last chance. Mayroon tayong episode niyan. Napakagandang
discussion yan, kapatid. Sa Pilipinas, maintindihan natin bakit may IDSA, may Mama Mary dyan sa IDSA. Nasa Bible kaya yan? Of course. Nasa Bible pala yan. Kaya nga, simula ngayon, pupunta tayo sa river kasi nasa Mount of Olive. So itong Jubilee 2000 Coalition, matagal na yan, coalition, tingnan mo yan. Mga term na ginamit, language na ginamit, coalition. Parehas lang yan. For the union, a grand movement. We will see in this union, yung coalition is a union, a grand movement. Grabe. Break the chain of death. Sa Pilipinas, yan na natin. Rwanda, Philippines, Zimbabwe. Yan ang mga movement ng nakaraang mga taon. 2020 na tayo, kapatid, ha? Kaya sinabi, the work of God is the great jubilee. Kita mo yan? Pero ano ba talaga ang nasa Bible na work of God? Redemption. Sa redemption niya, ano yung time na na-involve sa ating generation? Ano yung time? Yung time na na-fulfill ang sinabi ni Kristo. Anong sinabi ni Kristo? I will come. He is coming na. He is coming na. Footsteps of an approaching God. Pero kinounter ito ngayon. Kasi ang coming ni Jesus, yun ang mag-open para sa 1,000 years experience in a divine space matter doon sa langit, kapatid. Saka may pababa ba niya after 1,000 years? So napakasimple lang ito, kapatid. Kaya yung mga movement ngayon, a test of heaven, first steps for the 2,000, napakarami, kapatid, yan. Na-inculturate na. Means there is already a culture. Molded, established. Why? Because it's been 50 years ago. More than 50 years. What is a generation? It's a 40 years and 70 years. Yun ang one generation span. Kaya the church, communication, and culture, pag binasa mo itong libro na to, ang granda nito, kapatid. It's about our church, our communication, and our culture. What is our culture today? Kaya huwag na kayong magtaka na ang curriculum, huwag niyo nang atakihin ang Seventh-day Adventist Church na nagkaroon dyan ng issue dyan ng mga women's ordination. Kasi 50 years ago, in 1965, mayroon ng advocacy, established principles. Kaya maintindihan na saan sa Bible nagsimula yan? Saan ba sinabi ni Kristo na magkaroon ng problema ang Adventist ng women's ordination? Mayroon kayang prophecy? Mayroon kayang prophetic injunction? Kaya ito ang dalhin natin sa Amerika na mensahe. Kasi in the absence of this basic biblical truth sa river, sa mountain, sa island, kaya nagkaroon sila ng ganyang problema, kapatid. Kaya hindi nila namalaya na culture pala siya, movement pala siya. Kaya mahirapan na sila makita na part pala sa isang movement yan. Kaya 2020 ngayon, sinabi Jubilee, United Church, our 20th anniversary of a vital community. Anniversary na lang kasi nagsimula pa yan sa 2000. Anniversary, 20th anniversary na. Kaya sabi dito, kapatid, sinabi ba dito? No? Sa Great Controversy, 1888 edition 321. Anong sinabi niya dito? Bago natin basahin, kapatid. Gusto ko lang i-welcome sa online. No? Sila si Roski Maldeto. O si Pracasio Sumanday sa Digos. Prax, kumusta? Please get online. The truth. It's not all about money. It's all about eternity. Kang Lenley Story Kid na nasa Amerika. Kanene o Badalida na nasa Saudi Arabia, kay John Alpizar Jr., Lowell Baleli Jurenos, kang Ernst Edolsa Noiva, kay Ma'am Nini Diaz sa New York, Wilma Padrego, Marilo Nofrada, Harry Cabeles, Dadang Rosero, Arsenio Bungabong, Viras Foliruga, Vince Reed, Danos Maraon, Lloyd Lagan, Rodi Lagrayo, so Galagam Lessa, Sigfred Justiliana, Tranquileno Buok Takado, Marian Samiliano, Stila Aranas Angko, Jared Andrews. Dito natin makikita, kapatid, kayo na nasa online, may statement dito si Ellen G. White na nagsasabi, the popular view, o sikat na view. Bakit?
sikat. Isipin mo, ebidensya, kita na natin dito. Yung statement ni Ellen G. White, stand by itself. Self-evident, kapatid, ang sinasabi. The popular view of the spiritual reign of Christ. Isipin mo, sino daw? New spirituality, spiritual reign of Christ. Hindi sinabi, reign of Satan. A temporal millennium before the end of the world was not sustained by the word of God. According to Ellen G. White says, this doctrine pointing to 1,000 years, grabe. This doctrine pointing to 1,000 years, ito, of righteousness and peace. Pag wala kang alam na blueprint ng Biblia, paano mo makikita na ito ay na hindi sa Panginoon? Kasi Kristo ang dinadala. Ang pinaka-motivating is Christ. Tapos ang pinaka-virtue is righteousness and peace. Before the personal coming of the Lord, put far off the terrors of the day of God. Binawalang bahala yung terrors of the day of God na nakita na natin yung sinasabi ni Kristo. Footsteps of an approaching God. Yun ang movement ng coming niya. Famines, pestilences, earthquakes in diverse places. Yun ang, kaya nga, darating na siya kasi iligtas niya tayo. Walang bearing yung saving or salvation kung maganda pa pala ang planet Earth nating tirahan. Kapatid, na pwede palang pagandahin natin ang ating mundo, nating kinabuhayan. Pwede palang gawin ng tao maganda ito. So napakasimpleng language lang na katotohanan ito, kapatid. Popular na popular. Kaya minsan hindi natin tinitingnan yung Satan transforms an angel of light. Hindi nakita yan eh. Kasi ang nakita lang, si Satanas magmilagro. Kaya na mga Pentecostal, ang hiling-hiling yan. Yan man siguro ang iniisip nila. It's not, my friend. So dito kayo nasa academe, mayroon pang sinabi, religious leaders will be full of optimism. Yan ang title ni Sister White. Lastdaysevent, sa mga libro ng Sabbathista. Patriarchs and Prophets 104. Anong sinabi? When the reasoning of philosophy has banished the fear of God's judgment. Anong philosophy ng mundo ngayon? In unity, there is peace. In peace, there is prosperity. In new humanity, let us engage for the common solutions of our common problems. We can stop, we can prevent calamities when we're going to set humanity for this, to solve the global climate crisis. And the world, the fear of God's judgment, when religious teachers are pointing forward to long ages of peace and prosperity. Kaya pumasok sa mga Baptist-based na concept ba, yung tinatawag nating rapture. Kaya nga, all the time, God is good. I counsel you, please do not make that as a statement, my friend. God is good, but never, huwag mong dugtungan all the time. Kasi tinanggalan mo ng judgment moment ang langit, kapatid. Kasi ang kanilang punto dito, napasok yan sinatawag nilang pointing forward to long ages of peace and prosperity. And the world are observed in the rounds of business and pleasure and planting and building, feasting and men. Grabe. Rejecting God's warning and mocking His messengers, then it is that sudden destruction cometh upon them, and they shall not escape, my friend. So kung ito na ang movement na nakikita natin ngayon, kapatid, the material evidence is right before our eyes. Bukas, tingnan mo ngayon sa internet, lahat yan, kapatid. Kaya nang pinag-aralan natin ngayon, nung nakagabi,
Kita na natin yung Global Ethics Summit. Maraming libro dyan, mga ethics. Sa mga, tingnan mo sa mga munisipyo, mga barangay, ganun pa rin ang mga program dyan, kapatid. Yung magkakaisa, no? Kakaisa. So, global consensus, common realization. Global realities, common problem. Sa common problem ng mundo, normal yun na magkaroon ng common solutions. Sama-sama tayo. Kasi the problem is real. Tapos sabihin nila, uy, ang gumawa ng problema yan, yung mga conspirators, yung mga Illuminati, ibig sabihin sila nag-control sa movement ng natural world. Parang tinanggalan mo ang blueprint ng story of redemption. Para lang maipasok yung sandilo, para lang maipasok yung kami ang guhabulin, kasi kami lang ang nag-fulfill, nagsunod ng 10 Commandments. Kapatid, kaya nga, mayroon tayong episode, there are 6 successful deception ni Satanas. Ang number 1 yan, sandilo and persecution. Pero ang radical reconnection, naniniwala na magkaroon ng sandilo. Pero hindi yan ang mensahe natin kasi yan ang last act, huling galaw. Huling movement nila in prostration. Bakit sila magawa niyan? Kasi prostrated na sila eh. Bakit sila prostrated? Kasi honest to goodness silang gumagalaw, kumikilos para i-encourage tayo na tayo magkaisa. Manalangin tayo sa Panginoon ng isahan. Kaya nga, tinitrain na nga tayo ngayon ng yung tinatawag nating prayer. Yung prayer. Kaya parehas na lang ang prayer format ngayon. Mga camp meeting, prayer, mga journey to the cross, ginagawa ng mga ganyan. Mga youth meeting, ganyan. Para bang gagawa ng mga programa na ang prayer is a simple communication to God. It's yung linis mong puso. Yun ang importante dyan pag humingi tayo sa Panginoon. So dito natin maintindihan, kapatid, na buhay ang salita ng Diyos. So itong movement ng human need, love, and unity, basic ito tayo ba being pressed by these problems? Sa atin nga ngayon, sa atin lang. Kita mo na sa pamilya, problema sa pamilya, problema sa anak, problema sa mga kapitbahay, problema. We need love and unity. Kaya nga, in all these aspects, my beloved friend, gumawa ng initiative ang mundo. Matagal ng mga initiative ito. Mga global initiative to transform food systems. So kasi mga basic problem ito. Sino nagsabi na magkaroon ng problema? Si Kristo. Sa Mount of Olives, sinabi niya na ito ang, tinanong siya, what will be the sign of your coming? Movement of your coming. Na ito, mag-competition ang mga tao sa competition nila, hindi na nila, i-destroy na nila ang pinaka-natural habitat, yung biodiversity, ma-imbalance ang ecology, kaya magkaroon ng convulsions of natures. Tayo rin ang dahilan. Human tayong lahat. Hindi yung gumawa niyan ay yung heart, yung mga conspirators, kasi sila ang gustong yun sila ang mga siksik, sila yung mga, ay kapatid, parang totoo nga yung mga sinasabi. Kasi totoo yung mga event na sila lang ginagamit. Pero yung interpretation nila sa event ay hindi na nakabase sa natural common sense. So itong Global Water Initiative. Yan. Marami yan, kapatid, mga initiative na yan. Napakaraming mga initiative na sa mundo, kapatid. So many initiative. Continued G7. Lahat yan. Food Security Initiative, GUGLAM, the Global Agricultural Monitoring Initiative. Marami yan. Kasama sa mga initiative na yan yung napakagandang mga organic farming, organic plants, organic. Nabalik tayo doon. So, halos pagkaparehas na lahat tayo. Kasi hindi natin inalintana na ito na pala ang MD. You might be busy of your organic. You might be busy. Akala mo, malayo pa, makanegosyo ka pa sa organic na yan. That's the end response ng humanity. Basic scientific end response. Na ibig sabihin, kung ganito ang gagawin natin, maganda ang ating kinabukasan. Kaya ang kanilang kinabukasan, 1,000 years of peace and prosperity.
So ikaw ngayon, instead na i-proclaim mo na ang warning, ito na ang movement, na busy ka na sa organic farming mo. Hala ka, para palawakihin mo. Kasi ayaw nila ng maliit, kasi malawak sila. Ngayon ganito na. Yan ang mga movement, parang ang layo pa ng kaganapan, kapatid. Hindi yan ikaw, hindi ikaw sa balista yan, hindi ikaw. Whole world yan ang gumagawa ng organic issues and organic initiative. Kasi walang ibang solusyon para ma-restore ang climate natin. Kailangan go back tayo sa organic na hindi tayo gagamit ng chemicals. Simple as it is, my friend. Kaya, yung advocacy ng ethics, yung human morality, kaya nga ang environment issue is a moral issue. Di ba sinabi noon, yung the late, yung namatay na si Gina Lopez, in response sa Laudato Si, it's a moral issue. We have to protect our environment. So yun ang mga movement, kapatid, na issues yan. Pero ano yung science ng Bible niyan? Napakalinaw yan sa Mount of Olive representation. So dito, makikita natin na sinasabi ni Sister White, sinasabi ng Ecumenical Church na dito tayo, righteousness, no? Righteous spiritual reign of Christ. A temporal millennium before the end of the world was not sustained by pointing to 1,000 years. So kung maintindihan natin ito, kapatid, ito sa baba, ito ang movement of the world. Pero itong sa taas, kasi papunta tayo sa langit eh, ito yung movement ng mga natitira, remnant. Pag sinabing remnant, kapatid, huwag naman kayong mayabang na kayong mga offshoot reform, kayo ang remnant. Yung remnant, sila na nanatili, yung 5 wise virgins that remains in the principle that God established in the 1863 church. Based on 1844. Okay? So dito naniwala lahat ng creation. Ito, niwala sa creation. Christ's death on the cross, lahat naman naniniwala ng Christianity. Pero dito natin maintindihan na ano ba ang diferensya ng mga anak na tunay na Diyos at yung nadali sa angel transform, si Satanas na nag-transform as an angel of light. Bakit, kapatid? Sila, they are the chosen of peculiar people. Peculiar ka, means specific sa'yo. You have the message. We have the message. Ang mundo kasi love and prosperity, love, peace, compassion, message din yan para sa atin. Kasi magpa-Kristyano, wala kang pag-ibig. Hindi ka marunong magbigay, hindi ka marunong magtulong. Mensahe din yan, kapatid. Mensahe yan ba? Kasi righteousness yan, sinabi ka dito eh. Righteousness, yung binasa natin kanina. Temporal, spiritual reign of Christ. Hindi naman sila nagsabi ng maghari sa 1,000 years si Satanas. Spiritual reign of Christ. Si Kristo ang maghari sa 1,000 years dito sa lupa. Kaya nga, makikita nyo, ang truth is the basis of unity. Ang gawin lang ng kaaway, baliktarin lang niya. Professionally, baliktarin niya. Paano baliktarin? Yung unity, ilagay sa una. Tapos itong truth, ilagay dito sa dulo. So pagbabasa mo, hindi ka mag-ingat, parang totoo. Unity, the basis of truth. Kaya nga majority rules. Kung yun ang pinaniwala ng marami, that's the truth. Pero ang Biblia hindi. Truth is definite. Christ is the truth. Sinabi ni Kristo, kasi truth is the basis of unity. Ibaliktaran na niya, kapatid. Baliktaran na niya. Kaya napakabait ng Panginoon na ginamit pa niya, He inspired Ellen G. White. Pero ginagamit din ang writings Ellen G. White ng mga reform at mga offshoots. Ginagamit din nila yan. Na hindi sila nakamove forward. Yung kanila lang, yung present truth daw, yung present truth, vegetarianism, yun ang present truth. Yun ang kanilang present truth daw. Grabe, hindi na naka-forward. Hindi na, ano yung present truth? Ibig sabihin, itong mga
Milyonaryo na nag-vegetarian, kasamahan mo yan. Nakasama mo yan. Tapos sila ang mga prime mover nitong movement ng 1,000 years of peace and prosperity. Kaya sinabi talaga, no, ulitin natin sa Great Controversy 1888 edition, 321 paragraph 1, the doctrine of the world's conversion and the spiritual reign of Christ was not held by the Apostolic Church. Yung doktrina ng world's conversion and the spiritual reign of Christ, maghari si Kristo. Ang tawag nila ngayon yan, new humanity. Ang tawag nila ngayon, new spirituality. Magaling. Marami pa tayong dyan, makikita, magugulat ka sa mga activities at program nito. Na hindi mo alam, pati ikaw, part na parang nito nila. Tapos sinabi pa on Maranatha 11:6, in the same subject, sabi niya, they were looking for the temporal and triumphant reign of Messiah in Jerusalem. Parehas daw nung panahon ng Israel, they were looking for the temporal and triumphant reign of the Messiah in Jerusalem. Sabi ni Ellen G. White, professed Christians of our time, sa ating panahon, ngayon, are expecting the temporal prosperity of the church. Kaya hindi na maka-change gear. Hindi na maka-change gear kasi talagang full gear na ginamit ng mundo eh. Ang ganda yan sa Book of Revelation, yung full gear. Satan, cast out from his mouth water as a flood. Grabe. Full power ng water yan. Prosperity of the church in the conversion of the world. Dadami pa. Sige, tayo kasi. Kaya nga, padamihan ng baptism eh. Conversion of the world. Kaya wala silang pa. The Roman Catholic Church, pabautismo ulit. Conversion and the enjoyment of the temporal millennium, my friend. Enjoyment of the temporal millennium. So makikita natin itong statement. Kaya ngayon, itong pinaka-powerful ngayon, marami ito sila, pero isa sa mga highlighting nito na movement itong churches together. Churches together in the Philippines, churches together in US, churches together in Germany, churches, tawag niya, light a candle of hope, a national call to prayer. In the midst of coronavirus pandemic, presidents of CTE, yung tinatawag niya, churches together, are calling all churches to a national day of prayer and action on Sunday, 22nd of March. One in Christ Jesus, engaged in God's mission, empowered by the Spirit. Ito mga one in Christ, kapatid, matagal na ito kasi 50 years ago, 1965. After that, nandoon na yung Asia for Christ. Hanggang gaya din tayo, Philippines for Christ. Ano kayang kaibahan ng Asia for Christ or Philippines for Christ? Ano kayang kaibahan ng Philippines in Christ? Bakit for? Anong kaibahan ng for Christ at saka Philippines in Christ? So makikita natin ang material evidence, yung pinakakalaban ng Roman Catholic noon, na Pentecostal ay ito kay Kenneth Copeland. Ito kay Kenneth Copeland. Ngayon, kasama na sila. Kasi yung movement liberal masyado ito si Pope Francis. So ito na ngayon sila, magkaisa na sila. So this was in 2014. Bago lang ito, kapatid. 6 years ago, bago lang ito. Napakabilis ng kaganapan, kapatid. Ito si Tony Palmer, naghawakan siya. Tingnan mo ang prayer format nila, dugtong-dugtong yan. Hindi nila tatapusin ang prayer. Ikaw mauna kasi ang acts, confession, thanksgiving, supplication. Yun ang format ng prayer nila dyan. Yun ang format na, hindi tapusin. Kanya-kanya sila, tapos sa tapusin sa dulo. Yun na ang format ng prayer. Kaya may sinabi si Ellen G. White tungkol sa movement of prayer. No? Mayroon sinabi si Ellen G. White na ang prayer na movement ay kay Satanas. Ginamit ni Satanas. So ngayong gabi, makikita natin, ano ba yung Ebanghelyo na hindi nila ma-proclaim? Natural, hindi ma-proclaim, kapatid. Kasi ang kanilang doktrina, 1,000 years, unity, peace, and prosperity, spiritual reign of Christ. Malalim na theology yan. Pero sa atin kasi, nakabase tayo sa 1 Thessalonians 5, 1-9, and they shall say, peace and peace, Adventist, 2 Timothy, in the last days, perilous time shall come. Yan sinasabi. Tapos Mount of Olive, na ito ang movement. Kaya nga, every statement ni Christ sa Mount of Olive, mayroong counterfeit, mayroong deception na ginagawa.
So here we are tonight, while we will be proclaiming Matthew 24:14. Bakit? Christ is coming, 1,000 years we will be in heaven. Kung yun ang ating isermon, kapatid, ang movement ng mundo, new spirituality, new humanity, yun ang generated advocacy. 1,000 years in planet Earth to enjoy peace and prosperity. Kayo naman, hindi kayo mag-iisa sa amin kasi ang sermon nyo, ang preaching nyo, darating na si Kristo. Dalhin kayo sa langit for 1,000 years. So ang message natin, millennium in heaven, ang message ng mga relihiyon ngayon, na lahat ay nagkasama-sama sa tinatawag na ecumenism, lahat nagsama-sama sa tinatawag religious pluralism para abutin ang makatao, makadiyos na mga gagawin. Natural, millennium in heaven versus millennium here on earth. Kung yan ang issue, kapatid, na na-involve ang principles of the Bible and our conviction to stand, yung pagtayo natin sa katotohanan. Ang result niyan, kapatid, is actually the result of these two conflicting doctrine is actually the final word. Naintindihan kaya ng maraming Adventist yung final word, kapatid. Bakit sinabi ni Ellen G. White, walang isa sa 20 na naghanda para salubungin ang Panginoon? Kasi nagdala tayo sa movement ng peace and prosperity, tapos compassion. Nagpaligsahan tayo sa medical mission, nagpaligsahan tayo sa feeding program, na hindi na dapat natin ialintana ang programa kasi tayo, generations na tayo, buhay na natin ang nag-feeding program. Buhay na natin ang nag-medical mission. We cannot be formed. Ang tawag niyan, spiritual formation. Anong evidence mo na spiritual ka? Mayroon kang feeding program. Mayroon kang medical mission. Yun ang spiritual formation. Oh, my beloved friends, huwag tayong masaktan. Kabahagi tayo ng tinatawag na dynamics of the earth. Kaya yan ang basis, bakit sinabi ni Kristo, you shall be hated of all nations for my name's sake. You shall be hated because all nations are now into unity, peace, and prosperity. Inculturated na ang mundo, kapatid. Inculturated na. Kaya, pag i-preach natin ang Matthew 24:14, the result is the final one. Tonight, before we close, ecumenical in the spiritual sense, globalization in the political world, the programs, the projects, kapatid, inuman ko talaga ito ng tubig. Kapatid, inuman natin. Hopefully, ang taga Cebu, no? By the way, a prayer for Pabling, Punay is recovering, in Cebu. Daryl Punay, my beloved friends. Sa atin dyan, kay Randy Gagarin, kay Michael Borhal, Wendell Laging, Roquel Claro, Sheila May Domingo, kay Romer Apilet, Roldan Miran, Noel Pusique, Angie Vega, Jeremy Cometa, Rosel Nakasi, M. Yezi Gantia, Emeline Adriano, Neng, Continue Watsi, i-share mo kay Brother Dudong, pakashare sa kanya, Neng, Raquel Castres, William Campo, NGT is Insana, Jamie Ordes is gone, Abdoro Witago, Benji Abejero, Rowena Guidocos, Francisco Galopo Jr., Norma Harris, Renz Veslis Cartier, Rosie Yukopishu,
Now, kung titingnan natin ngayon sa pagtapos, the programs and projects right now, thousands, are now in place. Tanong, is it politically right? Exactly politically right. Economically right. Socially right. Because humanity, as we are into solutions for what we are facing today. But the question is it religiously right? Is it spiritually, biblically right? Religiously right. Because that is supposed to be as a religion. We need to engage into solutions. Good solutions. These are all religiously right, socially right, economically, political right. But the question, is it biblically right? Yes, we have problems. Yes, we have destructions of this planet Earth going on. Famines, pestilences. But that is the movement of Christ coming. Because He promised that He is going to make this earth new again, my beloved friends. So the topic tomorrow is very crucial. Behold, I make all things new. Because Christ, I challenge you, I encourage you to read Matthew 24:15 tonight. Because the next topic, God is leading us. Punta na kayo sa river. Because tomorrow evening, we will begin the river, my friend. These are all right, but biblically, no, my friend. 1 Thessalonians 5:3, when they shall see peace and safety, sudden destruction cometh upon them as travail upon women with child, and they shall not escape. Kung sisigaw ng mundo na peace and safety, sudden destruction cometh. Then Maranatha and Lastdaysevent said, kung ang mga pastors, mga farmers, ministers, farmers, merchants, lawyers, great men, and professedly good men shall cry peace and safety, sudden destruction cometh. 1876 pa sinulat ni Ellen G. White. Ito na ngayon ang mga puso at sigaw ng tao sa mundo. We want peace. We want safety from this COVID 2019. We want safety from this earthquake calamities going on. We want peace against the war. Ito sila puro yan mga mababait. Ministers, hindi mga masasama yan. Pero bakit sinabi? Sudden destruction cometh. Outside from the river, the mount, and the island, my friend, we will be lost. Kaya the message for this time, Ellen G. White said, let all have more to teach, to write, and to publish in regard to those things that are now to be fulfilled and that concern the eternal welfare of souls. Give meat in due season to the old, to the young, to the saints, and to the sinners. Sa lahat, kapatid, old and young, to the saints. Kung ikaw presidente ng mission, naniniwala ka na santos ka ngayon, you need this message, my beloved friend, my beloved pastor, ministers. We need the message of Christ, truth that stands by itself. Ellen G. White said, in Testimonies, said, let everything that can be said to awaken the church from its slumbers be brought forward without delay. Let no time be lost in dwelling on those things that are not essential. Marami tayong ginagawa na hindi na essential for meeting Christ at the clouds. Essential siya kung gusto tayo dito sa mundo manirahan. But these are not essentials for meeting Christ at the clouds, and that have no bearing upon the present necessities of the people. Read the first 3 verses of Revelation and see what work is enjoined upon those who claim to believe the Word of God. In this last page of the story of redemption, nasa last page na tayo sa last chapter ng story of redemption. The river, the mount, and the island is only one message. The final issue of deception to hold up us, panghawakan tayo with wonderful activities and programs
of peace, initiative, conversion, or human development. The Bible, my friend, the Bible. Thy word is a lamp, and Bible lang, hindi conspiracy theory. Huwag na kayo na pati si Bill Gates ay sinama ng mga theory, ng mga Sabbathista, ng mga offshoot na yan. What a misleading presentation of conspiracy theories. Christ's closing prescription is the light. Ito lang ang liwanag, kapatid, para labanan ang liwanag na sinasabi ni Paul sa 2 Corinthians. Satan transformed as an angel of light. His personal physical delivery, ang pag-deliver ni Kristo ng mensahe sa river, at the mount, and in the island, seal us the victory. Ngayong gabi, kapatid, paniwalaan natin ngayon na kayo nakadyan sa online sa Facebook. Every time you watch this presentation, my friend, have the comfort. The Holy Spirit is the comforter na gumikilos ang langit, kapatid. Yung pagpanood nyo sa mensaheng ito, it's the movement of the Holy Spirit. Hindi si Suliano ang mensahe. Ang mensahe, salita ni Kristo na binasa lang ni Brother Suliano at hinatid tayo sa mga material evidence na nangyayari sa ating kalagitnaan. So my beloved friends, tomorrow evening, as we begin, si Kristo ang nagsabi, when you shall see the abomination of desolation, spoken of by Daniel the prophet. Siya nagsabi na puntahan mo si Daniel. Saan sa Daniel? Bukas ng gabi. Invite your friends. You like now, you share this message, you challenge and encourage all religious organizations, encourage all your Adventist friends to watch the message of Christ delivered at the river, the Mount of Olives, and in the island of Patmos, because this is the activities of Christ coming, my friend. Tomorrow, as we are going to study, ang karnero, mabangis na hayop. Wow! Ninduta na nga question. Ang karnero ba, mabangis na hayop? Mayroon bang mabangis na hayop na karnero? The lamb that we call beast? Wow! Shall we bow our heads for prayer? Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang may-ari ng aming hiram na buhay. The author and the finisher of our faith. The God who revealed, who give us the blueprint and the landscape. Ikaw ang Diyos na nagbigay ng malinaw na salita na aming makikita sa aming mga mata, na hindi nakatago sa aming buhay ang mga kaganapan at ang mga prinsipyo na umiiral, prinsipyo ng kaligtasan at ang prinsipyo ng gumagaya-gaya. Panginoon, help us. Thank you, Lord Holy Spirit, for empowering. Help all those people online, bigyan sila ng tamang panahon upang makita at marinig ang iyong salita, sapagkat ikaw mismo, Panginoon, ang nagpili sa kanila upang malaman ang katotohanan. Thank you, Lord Holy Spirit, for healing all our diseases. Diseases of physicality and the diseases of our spiritual life. Thank you for sustaining us with your grace so we can meet you at the clouds of heaven. In Christ's name we pray. Amen. So sa lahat ng ating mga kaibigan, mga kapatid na nasa linya, kay Elroy Paragoso, kay Lodelin Yusoris, Renato Mallet, Jessa Herpa, Charlie Erleta, Boy Malabanan, Marlon Riquina, Tata Solieta, kay Pastor Efraim Villarreal sa New York, Natalie Hernandez, Lemuel Floreta, John Mark Gomez, Agwick Macar Tall, Baby Desierto, Florentino Evangelista, Yasmin Ditorio, Soring Agrimor Corpus, Elizabeth Gistada, Adena Asendihan, Julius Alfanti, Loleta Feniol, Carmenceta Boy Napi, Lonjan Ferrer, Gertod Norma, La Ustaya, Robinson Zapico, Lucita Ramirez, Jonathan Lumalo, Rhoda Campolo, Jerry Argal, Statsy Words,
Renato Valier, Manny Hiraldes, Tita Portugal, Jerry Tijada, Kemdi, Anne Rubes, Alex Alvin again, Sir Alex Alvin, continue to share, Annabel Valderrama, Jimmy Rada, Mary Virakazi, Edeta de Lumes Tabasa, kay Lorena Lubay, kay John Pimentel Mercado, Tony Salarza, Jason Viula, Ricky Serpuego, Frida Benavides, Oscar Garcia, Jacob Manza, Michael Jacob, Bateria Padara, Maribik Ayeng, Estefane Bernas. So sa lahat na nakapanood who just dropped, please watch intently in solemnity in Christ's grace. Ang Panginoon ay patuloy na maggabay sa atin kasi ikaw ang pinili, tayo ang pinili na mag-proclaim ng isang mensahe, radical reconnection. I-reconnect natin ang ating mga isip at mga puso sa salita ni Kristo because their word is a lamp unto my feet and a light unto my path. See you tomorrow evening, my beloved friends. Share to your all friends. Visayas, Mindanao. Kasi ang Tagalog naintindihan naman ng mga Bisaya kapatid. Sa Sabbath, sa Bacolod, sa Iloilo. Continually, marami tayong mga followers dyan sa Bacolod, sa Iloilo. Continually, learn to grow in grace. Salamat. Purihin natin ang Panginoon. We need to grow in grace in the knowledge of His redemption. God bless us.